guys, di ba guys, ang alam ko may 5 buhay lang dito. Parang nahihirapan tayo guys kung 5 diamond yung ibibigay. Sa tingin ko guys, isang diamond, isang buhay na lang. Guys nga pala yung isa nating kasama, namatay siya guys. Namatay siya guys. Kaya nahihirapan din ako kanina ng ano. Inayos ko muna yung YouTube ko, binirepay ko na guys. At dito nga guys, napatay yung isa na yung lalaki. Yun guys, baka puntahan natin siya guys. At sabihin natin na dito lang siya tumira. At nga pala guys, eto na nga pala guys, sisimulan na natin yung ating, guys, tawag doon, yung ating 1 hours challenge ba or 30 minutes. Basta guys, magmimina tayo ng matagal. And then guys, wali kakayanin guys ng record ko. Yun na lang guys. Guys, hintayin nyo na lang ako. Babalikan ko na kayo at magta-timelapse tayo mamaya. Guys, itong pinakamalupit na timelapse. Ayoko itong i-live. Kasi nga guys, ano guys, mas maganda kung i-video ko na lang. Kasi guys, mamaya, New Year na. Kaya, i-video ko na lang to. And then, mabilis ang edit. Diba? At makukuha mo yun tayo guys ng kahoy. And then, bye-bye! Nagkautang yung isa nating kasama guys. Nagkautang siya ng isang diamond. Tas, ng isang buhay guys. Namatay siya ng 5 beses. Ngayon guys, kautang siya. Pwede pa naman yung guys mangutang. Kaso, kahirapan na nga lang. Pwede yung guys, para sa akin. Yan natin guys. Panimula pa lang naman yan. Simula pa lang naman to guys. Ngayon guys, siguro, simulan natin. Ito na yung mina natin. Simulan natin timelapse. Simulan ko na. Guys, sa tingin ko guys, magluluto muna ako guys. Guys, yung iron para guys, nakabuo na din tayo ng iron pickaxe guys. Anim ba guys dito. Kailangan siguro natin guys, bumuo na storage. Siguro guys, dito na lang natin ilagay yung storage room na yan. Timelapse ko na lang din. Na guys, tapos na natin guys. At ito nga guys, hinihintay na lang natin guys na maluto guys. Guys nga pala, 2 na yung utang niyan diamonds. Pagka guys, baka nagsampu pa yung utang niyan diamonds. Sa season 2 ko na siya ilalagay talaga guys. Pag ako'y nainis. Baka guys siya, hindi pa siya verify sa YouTube. Subscribe na din natin siya guys. Sana naman masubscribe nyo kami guys. May singing nga guys. Ngayon guys, kukuhanin na lang natin itong mga to. And then let's make it sorry. Gawin na lang natin siya guys na ano guys, tawag doon. Lahat silang iron pickaxe para guys, alam nyo na, may extra naman tayong mga pickaxe dito. Yun na lang muna gamitin natin guys para mas mabilis tayo guys. Pinapatagal tayo eh. Napapagod na din tayo magmina guys. Guys, malapit na guys magmina guys. Mabilisan lang din naman tong halos tong pagmimina natin.
natin. 4 lang muna guys. At babalik na tayo sa time-lapse. Teka lang muna. Siguro straight mining na lang. Time-lapse, simulan ko na.